natin ngayon ay oystered pork ribs with taro or gabi ala kusinerong musikero. O ang ating mga kailangan: kalahating kilong pork ribs, 1/4 na gabi, minced garlic, red onion, red and green bell pepper, freshly ground black pepper. Una ay marinate natin ang ating karne. Lagyan natin ito ng oyster sauce, tapos toyo, at lagyan natin ito ng salt and pepper. At liquid seasoning. At i-rest natin ito for 2 to 3 hours bago natin ito lutuin. Sana nating magluto. Una, iprito natin ang ating taro or gabi. Iprito lang natin ito hanggat sa ito ay magiging golden brown. At kapag golden brown ito, set aside lang natin. So, igisa na natin ang ating mga sahog. Una, ilagay natin ang onion, tapos isunod ang garlic. So, pag golden brown na ito, ilagay na natin ang ating karne. Takpan lang natin ito saglit at palabasin lang natin ang kanyang katas. At kung sa tingin yung lumabas na yung katas nito, hahaluin lang natin, pagkatapos ay timplahan. Lagyan na natin ito ng 1/4 na pork cubes, 1 tablespoon of liquid seasoning, 2 tablespoon of oyster sauce, at salt and pepper. Pagkatapos, lagyan na natin ito ng 1 cup of water para ito ay ating palambutin. Palambutin natin ito ng mga 15 to 25 minutes. After 25 minutes, ito na ang ating pork ribs. Mukhang malambot na ito. Kaya, titimplahan natin ito ng 1 tablespoon of brown sugar. Pagkatapos nating haluin, ilagay na natin ang ating gabi o yung taro. At lagyan natin ito ng 1 cup of water para ang ating gabi ay palambutin. Palambutin natin ito ng mga 10 to 15 minutes. After 10 minutes, check natin kung luto na ang ating gabi or taro. Kaya kung sa tingin mong luto na ito at malambot na, ilagay na natin yung ating red onion at yung red and green na bell pepper. Konting halo lang ito at pwede na itong ihain. Ito
Ito na ang ating oyster pork ribs with taro. Ala kusinerong musikero. Happy eating!